Arestado sa magkahiwalay na operasyon ang dalawang lalaking suspect sa umano'y sextortion. Ito po yung panghingi ng pera ng suspect kapalit ng hindi paglalabas ng mga pribadong litrato o video ng biktima. Narito ang unang balita ni Jamie Santos. Halos mamilipit sa pagtatakip ng huka ang lalaking ito sa kahihiyan matapos maaresto ng mga operatiba ng PNP Anti-Cyber Crime Division sa isang entrapment operation sa Maynila. Inireklamo ang suspect na si Mark Geron Francisco matapos umano nitong takuti na ilalabas ang mga hawak nitong sex video at picture ng biktima kapalit ng pera. Nagkakilala raw sa eskwelahan ng suspect at biktima. Naging magkaibigan hanggang sa nagkaroon ng mutual understanding. Dahil magaling daw magsalita ang suspect, nabola nito ang biktima na sundin ang kagustuhan nito habang magka-chat. Di alam ng biktima na ni-record nito at kinuhanan siya ng litrato habang walang saplot. Take advantage niya yung opportunity na yun para makuha niya yung gusto niya dun sa babae. Ayon sa mga otoridad, matinding trauma ang naranasan ng biktima. Mahaharap si Francisco sa patong-patong na kaso. Masasampahan natin siya ng 1995 for uploading nude pictures and photo and the possession of the photo. And then kakasuhan din siya ng robbery, extortion, rape with force and intimidation. Yung 9262, violence against women and children. Depensa naman ni Francisco, nagipit lang daw siya kaya nagawa niya ang mga ito. Sobrang bait na po talaga. Sobrang gawa lang din po talaga. Marami ka bang ginawa ng ganun o sa kanya lang? Hindi naman, sa kanya lang. Bakit? Nangailangan lang din po talaga sa intuition. Isa pang suspect sa sextortion ng naaresto rin ng PNP sa isang entrapment operation na isinigawa sa isang money transfer sa Norsagaray, Bulacan. Doon kasi nakatakdang kunin ng suspect na si John Aris Cruz de Vera ang karagdagang 5,000 pisong hinihingi sa kanyang biktima. Nagsimula raw ang pangingikil ng suspect Desyembre ng taong 2016 matapos makakuha ang suspect ng nude video ng biktima. Sa salaysay daw ng biktima sa otoridad, nagkakilala raw ang biktima at ang suspect sa pamamagitan ng internet. Nagkausap daw ang dalawa sa pamamagitan ng chat at inakala ng biktima na babae ang kausap nito. Hanggang sa di alam ng biktima na nakuha na siya ng suspect ng nude videos na kalaunay ginamit sa pangingikil. The victim sent amounting to more or less, I think that's 80,000 pesos already. Hanggang sa dumulog na siya sa mga pulis para mahuli ang suspect. Depensa naman ng suspect, di raw siya ang kachat ng biktima. Nautusan na po. Nautos. Ano yung inutos sa'yo? Kuhanin po yung pera. Yun lang ang ginagawa mo? Yes, ma'am. Kaya payo ng mga pulis, ipagbigay alam sa kanila ang ganitong insidente para agad na magawa ng aksyon. Maharap sa kasong robbery, extortion at paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012 ang suspect. Para sa unang balita, Jamie Santos reporting.